juicy. Gusto ko lang. Better than Iloilo? Better than Iloilo. Okay, so kalakat-lakat lang kami din. Tatlo lang kami, kaya yung isa, injured. Tumiyari, dilapit nga lechon house sa Guam. Dulom. Radio. Pero hindi na sure kung restaurant na. Base office lang daw. Isang beef steak Tagalog, isang pork belly. Walang rice to, no? Wala Wala pa. pa, sir. So, one rice, sir. Oh, isa Dalawang pa. rice na lang. Additional, dalawang rice pa. Magkano na yung rice dyan? Dalawa na, sir. Dalawa na. Additional pa Hindi, dalawa. okay na yan. Okay na, sir. Anong drinks nyo? Meron tayong Pepsi, sir, Sprite, Okay. pineapple, Four Seasons. Tubig. Tubig na lang. Service water na lang. So, abort na lang Amonia Lechon Dreams. Balik na lang kami sa hotel. Nag-green na lang kami nag-order. Vlogger. Sa inyo, guro, grupo. Wala to high-tech. Sa ila, grupo. Siya lang high-tech. Carla, si... Tingnan mga olds na sila, ya. Millennial kaya, sir. Right, good morning. Welcome to the day 4 sa Amonia Cebu trip. Kami subong sa ano ganito ba? Alta Vista Golf and Country Club. Namin nga lugar, kami sa babaw sang hill. So I'm still with my partners here. Ma-set up kami sa amon tong booth sa ilang canteen area, and hopefully we can network with big businessmen here. Okay. So wala na kita sa ilang canteen area. Ayun na. Naming view dio. This one, bidding a view. Okay, this is sa ate kita subong sa higher grounds ng Cebu City. Makita tang span sang the whole city sang Cebu. Check nyo. Maybe you're in Australia. Maybe even Dito may golf course to sa punta. May golf course. Okay, ari na kami, naka-set up na kami sa amon nga booth. Same style lang yapon para sa waterfront nga booth. So, ari kami subong sa House of Lechon. Very crowded ang place. Kita nyo, damo tao. Currently daw, muna yung very popular na lechon house dito sa Cebu. Dito kami manyaga, dayon, dito naman kami dayon ma-order sa ipasalubong namon. Back sa Iloilo. Pila pick out, lechon? Ano na nga? One half ako na. Isang one half? One half. Oo. Bali, apat na one half. Conman, sir. Lima. Limang one half. Tapos, separate na lang. Okay. Oh, box! Box! Isa-isang box, no? Sa tatlo, iba-iba. Bali, tatlong one half, tatlong box din. Isa. Yung isa, isang box lang, dalawang one half. At
soft drinks. Soft drinks nyo? Coke? Pepsi? Tubig lang? Tubig? Yes, sir, mga Tubig na lang. Big na, sir. Tubig lahat, no? Ano yan, pare? Ayan, yan. Watermelon shake. Ha? Watermelon shake. Oh, sige. Yan, isa. Isang May mango shake. Ano pa yung shake mo? Ano pa yung shake? May mango shake mo. Meron? Meron mango Tapos shake. namin pa tapos yung mga... Intense ka orderan, na intense. Oo, okay na yan. Okay na yan. Okay, ubos na. Tapos na kami gali, pero ay maubos ang amon yung order. Pero namit namit. Pero ano naman bal mo sa lechon? Namit. Ano siya? Juicy. Juicy. Gusto ko lang. Better than Iloilo? Actually, oo. Kaya doon ang sulod, yung hindi mo nakamala. Sa Iloilo, doon medyo mala, araya juicy ang sulod. So, maski hindi ka magkaon sa skin, ang unod, di gini mismo namin. Pero namin, tani ko na-try, ang spicy. Oo. Duwa na din may classic. Tapos may spicy. Ang spicy, while amon order, kaya ubos na. Pero amon ang specialty daw nila. Okay, finally, ari na kami sa Cebu. Sa Cebu. Finally, ari na kami sa airport. Check-in na kami. Check-in ko niya. Ate. Check-in na. Ito pa. 7:30. So we're ready to board na. Ang mga friends ko gusto man mag-vlogger na na-influence. So kung ang isa ko din ka-partner yung gusto niya mag-vlog, support niyo siya. Nami ang channel, naming plan siya ma-unbox siya sa mga luxury items. Subong plan na. 7762 Manila. Ay, diniyang mo niyo. Ready sa ako. Taxi mo. Okay. Da. Sa bulsa mo, be? Amo ning drama sa vlog. Okay mga paps, finally I'm home. Ginsugat ako ni Ilongga ma'am. Thank you Ilongga ma'am sa pagsugat sa akon. Welcome pang. Okay, medyo okay man ang biyahe. It's not bad. No, wala mo ako kinapoy. Ako pa ganing ma-drive sa bungo. Thank you gid sa pag-upod sa amon trip sa Cebu. Until next time.